Hmm? Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng corn silog mga kapudibis at nagdagdag po kami ng tuyo. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mga tawag kay Kapampangan. Pangantana po. Oh, Paranap na ako. Ano una subo natin? siyempre itlog. Ako po itong kanata. Ito na lang sa'yo. Ayan na lang ba? Oo. Siyempre, tanggalin muna natin yung stick. Sarap. Ako unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Kain po tayo mga ka-foodie, bis. Ay, yan, tumutulo. Ah. Sarap. Sarap. Ay, nasumba. Dami namin ano. Oh. Yo. Corn beef. Bilang na bilang yung sibuyas. Mahal, no? Mabibilang mo yung sibuyas. Ang sarap ng tuyo. Hindi ano. Hindi ganun kaalat. Hay.
Hmm? Basta, hati kami. Ating kapatid. Bukas na yung Coraldal. Coraldal. Kaputibis. Ayun, Black Nazarene, no? Piyesta ng Black Nazarene. Ayan. Ingat-ingat po sa mga depoto po ng Black Nazarene. Mag-ingat po kayo dyan. Yes. Yung sibuyas, dalawa pa lang nakita kong sibuyas. Bumili kami sa palengke. Ganun kaliit to. 50 pesos. Ilang piraso lang yun. Yan yung kaliit to. May uyat, ugat. Tumutubo na. Ang kilo pa rin mga kapudibis, nasa 350 daw. Ito tatlo. Mag-garlic powder na lang kayo tsaka onion powder para tipid. Kaya dahon ng sibuyas. Kaya yung ex mo, iramin mo yung amoy niya. Ay. Ayan. Amoy ba yung ex nila? Putok. Amoy putok. Diba? Ating kapatid pa rin. Sarap. Sarap. Ay mga foodies, naubos po natin ang corn silog. Lahat po naubos natin, pati fried rice, garlic rice. Ayan, napakasarap po talaga. Mga foodies, gusto ko pong i-greet si Nanay Babes. Ayan, birthday po niya noong January 6, 3 King. Ayan, Nanay Babe. Belated happy birthday po, Nanay Babe. Huwag ka nang magtampo. Happy birthday po, Marina Nanay Kaluya, ayan, Nanay Babes. Love you po. Kaya mga kapudis, at maraming salamat sa lahat na nakapalo sa amin. Kung hindi pa kayo nakapalo, follow na po ngayon. Ngayon din mga kapudis, at mag-subscribe na kayo sa aming channel mga kapudibis. Opo mga foodies, and thank you so much po sa suporta po ninyo. God bless us all po. We love you. Yes mga kapudibis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to Like, share, and subscribe. Thank you. I love you.